Kapudibit, today kakain po tayo ng lumpiang sariwa at meron tayong chicken inasal, meron tayong sausawan, toyo mansi, ang drinks natin, Coke. Mga Kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga Kapudibit, malinis na yung kamay namin, mangantam kayong Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta May na nag-request niyan. Ay, may nag-request. Oo. Ay, sino? Si Boss RJ. Ay, si Boss RJ. Oh, Oo, Boss RJ. Cheers. Cheers. Lumpiang sariwa daw, tsaka chicken inasal. Ay, sabi niya. Ayan na po yung request nyo. Boss RJ. Oh, sana, boss. Ay, sarap niyan. Oh, Ayan. tama na. Tikin. Salitang fishball. Oh, Ay, wala. Salitang. May nakamagtinda daw. Oh, kakain tayo. Kumana ka. Alam, may high tide. Tatay kutsara. Alaman. Oh, Diyos ko daw. Nakamag-kutsara eh. O sabihan daw, social ka na naman. Diba? Tindang kutsara. Ayan. Ay, kunya, ma'am. Ay, shit. Okay. Ay, Ito yung kumataka sauce. ay. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibit. Boss RJ, kain po. May lasoya. Yaman. Na? Sarap. Siyempre, mayroon rice. Chichi. Narinig ang pusa. Ang sarap ng ano, yung sausawan. Sarap sa kanin. Ah, Chicken tayo. Chicken. ayan, nag-ano tayo. Chicken. Pusa kasi. Oo nga, chicken. Chicken hinasal. Meron pala tayong toyo mansi. Lipat ko. Ano naman? Ano? Baka kunin tayo ng model ng Mang Inasal, palitan natin si Fiang. Sarap. Ang sarap ng ano, chicken hinasal. Jungle sauce. Mm-mm. Yung sauce special talaga siya kasi meron siyang madaming peanut. Tsaka parang may peanut butter na. Lalasang peanut butter eh. Naman. Sarap.
Maingay po yung aircon. Kung meron kayo naririnig mga kapudipis, aircon po yun. Baka kala nila bangka. Mm. Mapatahan mo. Sa'yo na yan. Kunin mo na yung para sa'yo. Kinuha ko na yung para sa akin. Hindi pa. Ay. Suka sauce? Manyan yung sauce. Ay. Sinapiso. Yeah. Ay, wow. Perfect combination. Sige. Ayan. Salamat. Oh my God. Wow. Sarap na sauce. Naman. Papaya yung ginamit natin. Hindi siya lumpiang ubo. Ay, hindi siya Ubod. toge, ubo. Ano siya? Fresh papaya. Fresh na fresh. Mm. Papaya siya. Buto na siya. From this to this. Perfect pa siya kanina eh. Ngayon. Rice pa. Kapag ganito yung ulam ay ano namin, mukbang, malakas yung kumain si Ate Albi. Pag lumpia sariwa. Oo, paborito ko din. Kinakain ko siya merienda hanggang gabi. Diba? Gulay kasi. Yan. Oo na? Ate tayo. Sarap. Paano ako po nasi ang pangulam? Sabi-sabi tamaman. Nasi. Yeah. Ayaw mo na.
Sarap? Magluto na kayo. Ang sarap ng sauce namin. Ano siya? Madami siyang mali. Tapos may konting peanut butter talaga. Ang yummy. Tsaka fresh papaya yung ginamit. Kaya mas talong masarap. Excuse me. Sa tika manyaman na. Manyaman na manyaman. Toyo mansi. Sarap. Kaya mga kapudibi, syempre, agisan min pa mga mi. Hanggang akin yung video mi. Kita-kits sa susunod po bang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.